Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Ayan si Kandusanang Laika, mga kandusanan. Naglabataon siya, mga kandusanan, no? So, karon mga kandusanan, na-late lang ganina, mga kandusanan, naglaba siya, mga kandusanan. So, ang iyang gibuhat karon, mga kandusanan, nilinis niya yung ang kanyang ginawa ngayon, mga kandusanan, nilinis niya ang washing machine. Unsay feelings nga nang laba ka, kandusanang Laika? Masaya kasi natapos ko na yung trabaho ko para maglalaba. Kasi mga kandusanan, mahirap talaga pag maraming labahan kasi ganitong mga kandusanan, nag-washing ako kanina, naglalaba ako kanina. Ngayon, pagkatapos ko nag-washing, punasan ko para malinis ang gamit, no. Ganyan talaga ng mga gamit, tawag nun, mag-alaga ng gamit para hindi madali masira, diba? Ganito mga kandusanan, punasan natin ang mga kayamanan mga kandusanan para Ayun, mga kandusanan, ang sipag talaga ni Kandusanang Laika, mga kandusanan. Ganun talaga siya, mga kandusanan, no? Pagkatapos niyang gamitin ang dryer at saka washing machine, mga kandusanan, nilinis niya, mga kandusanan. Sana all talaga, mga kandusanan, no? So, ilang araw ka, Kandusanang Laika, na hindi nakapaglaba? 1 week, mga kandusanan. Dahil tinudo mo talaga ngayon. 1 week. O 1 week siyang hindi nakapaglaba, mga kandusanan, no? Ayan, Kandusanang Laika, pagpatuloy mo lang yung magandang gawain mo. Laban Japan lang. Burik, mga kandusanan. Hindi ka ba napapagod? Napapagod kasi Kanina naglinis ka pa dito sa bahay mo, tapos ngayon hindi ka mapapagod pag sarili mong bahay, tapos sarili mong mga labahan, lalabahan mo, washing mo, Chinese. Hindi nga pala Tagalog mo. Ito mga kandusanan, ganito talaga ang buhay. ay weather lang. Buhay. Mga kandusanan, ilagay ko pa ito sa Ayan, tapos mo na yung nalabhan. na-dryer ko na to, mga kandusanan. Ko na to, Tapos mo nang na-dryer. sampay ko na to para matuyo siya kahit dinag-dryer ko to, mga kandusanan, isampay ko rin kami para madali matuyo. Ang bango naman yan. Anong nilagay mo, downy? Of course, downy. Pag maglaba ka talaga, maglagay ka ng downy para mabango yung labahan mo. Ang ganito. Ganito mga kandusanan, ganito, ganyan. Ano-ano muna natin para matuyo siya. Mamaya. Ayan. Ang bango talaga niyan, Kandusanang Laika. Sarap niyan gamitin pag matulog. Yes. Yung bedsheet mo. Ang makagamit lang nito, mga kandusanan, ay si Presidente Arroyo. Dinamay mo pa talaga si Presidente Arroyo. Ganito. Yan yung mga dami. Tapos nang na-dry.
Try ko na ito. Nilagay ko lang sa upuan mga kandusanan kasi marami kasing yung basket ko, yung tawag nun. Maraming nilagay doon kasi hindi, wala nang malagyan. Ito. Kaya bumili ka na ng isang basket mo para ano Di, talaga? tatlo yung basket ko. Kaso lang may mga lagay na lagyan ng mga, Ibang damit? hindi. Ano? Gamit? Oh, yung gamit na hindi pa na tupi. Ah, ganun. Kasi marami kasing mga kandusanan. Ito, ganito talaga. Pag kasi mga kandusanan, pag may sarili kang may sarili kang bahay, tapos at ka talaga maglinis, at saka okay lang sa'yo kahit maraming trabaho, okay lang kasi sarili mo naman kahit lang siya, bahay kubo lang yung bahay mo, no? Yes. Sarili mo. Kurik-kurikok. Ganito, mga kandusanan. Yan talaga. Ayan. Magsipag-sipag lang tayo mga kandusanan kasi Ganyan kasipag si Kandusanang Laika, mga kandusanan. Nakikita nyo naman mga kandusanan, tapos no? ko sana mga kandusanan maglalaba. Manguha kami ng gulay. Kaya lang umulan. Kaso lang maulan. Mm-mm. Yun, hindi kami nakapanguha. Ayan, isampay mo na yan para Yes, sampay ko ito. muuga na talaga. Muuga na talaga. Ko kasi ko ito dito, ilagay ko ito. Pinunasan ko itong washing para ilagay ko dito. Para isa-isahin ko mamaya mag. Isa-isahin mong isampay. Ilagay mo sa hangin. Ganyan talaga mga kadusan, Easy lang yung kapatid ko yung nagmumotor kasi siya ng tawag na sa Tagalog yung sa Bisaya kabalas yung buhangin. Buhangin. Oo. Buhangin talaga. Mga kandusanan, nakita nyo talaga yung ko. Trabaho. Yung bahay ko, na bahay kubo, kahit munti. Ayan yung mga kadusanan. Ito, mga kandusanan. Kasi dito, mga kandusanan, maulan dito sa amin, dito sa Mindanao. May low pressure. Oo, may low pressure kasi mga kandusanan ito. Kaya nga nagdry kami ng mga gamit namin para madali matuyo. Dito ko lang muna ilagay, mamaya ko na doon, itawag pa. Transfer ko na doon sa tamang kalagyan, chance. Ganyan. Ganito talaga mga kandusanan, Pasensya na kayo sa bahay ko mga kandusanan, ha. Ganito talaga. Ganito talaga ang mga mayaman. Bahay kubo. Kahit munti. May halaman doon. May halaman doon. Ay, sari-sari talaga yung halaman. Mga halaman ko doon mga kandusanan, meron. May mga halaman ako doon. Pakita natin yung mga halaman ni Kandusanang Laika. ipakita mo. Nandyan sa labas. Ayan. Yan ang kainan namin mga kandusanan sa labas. Sa labas lang talaga. Oo. Ayan. Ganito. Ay, Jesus. Mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon.
Tapos na ako naglaba, magsampay na lang ako. Thank you!